Hello guys! Welcome back to my channel. So it's me again, Casmere, with my mama. Mama Bear, magkamukha ba kami? Lock naman ako. Magkamukha ba kami guys? Paki-comment kung magkamukha kami. Pareho lang tayo ng buhok ko. Pero lang kami ng muging. Ano mo lang? Matamis siya, ma. Ayan, so nag-iipon kami ng kahoy pang bonfire mamaya. Ayan, so guys, shout out pala sa Vasco family dyan sa New Jersey. Mama Eda. Hello, Papa Lito. Jel, Riza, Zeke, and Colette. Ramirez family. Ayan, hello po dyan sa inyo sa New Jersey. Magaganda at malalagon yung halaman. Ayan. Sobrang ganda. Pansinin po ito pag may dumadaan kasi sobrang ganda ng dami ng bulaklak. Ayan, hanggang doon. Bigyan mo na ako. Bigo mo na bigla. Marami-rami na. Shout out sa Heartthrob ng West Bridge. Milan Carman. Wow! Sino kayang i-shout out mo, Milan? Umalis na rin. Wow! Shout out po sa Waikulba kay Sir RB nagbigay sa akin ng stickers. Eto na po, nako, na-arbor na ng aking kapatid. Yan. Ito po yung aking bunsong kapatid, the one and only baby boy, Bon Jover. At ito yung kanyang bahay. Ito na ka. Pinilas mo. Unhealthy mo yung ating unhealthy yung ating mga binili. So, bigla namimili kasi. Alam mo, meron akong we like to movie. Baby, ang badagdag na yan. Sasha! Sasha! Duk! Ting, ting, ting. Sasha pa! Sasha pa! Sasha pa! Sasha pa! Dek. Shout out. Shout out. Ano ba yan? Vlog. Ay, vlog pala yan. Ay, shoutout. Karabas. Jeff, punta dito. Pagkailan niya yan.
shout out mo naman yung ano mo, Bacolod, girl. Ano? Ay, ganito rin to. Hello. Hello. Shout out, hello. Hello guys, mag-bonfire na kami and we have marshmallow. Video. Bakit? Sabi. Oh, baka masubsub kayo sa apoy ha. Dali lang ha. Kuya Milando. Alam niyo ang ganda sa camera. Kaya yung ganda ng kulay. Dito ka Mel, hindi ka makita. Ayun na nga guys, so nag-start na kami mag-bonfire. Kaso, init na init naman sila.